Hello, Pinuno. Magandang umaga sa iyo at sa lahat ng kasamahan mo. Isa po akong solid na taga-subaybay at tagapakinig ng iyong channel. Marami po akong pinakinggan ng mga kwentong katatakutan, pero hindi nila napakulo ang dugo ko at ramdam ko yung iba na puro kathang isip lamang. Nung pinakinggan kita na nasa 2,000 subscribers ka pa lang, nakuha mo na agad paano pakuluin ang dugo ko dahil lahat ng kwento mo ay ramdam ko ang katotohanan, lalo na yung mga kwento ni Ate Rose. At dahil sa programa mo, wala nang nagpupuyat sa mga anak ko, lalo na pag nakikinig na ako sa mga kwento mo. Yung mga anak ko nakatalokbong na at hindi na mautusan sa kusina, kaya malaking bagay talaga ito. Itago nyo na lang po ang pangalan ko, Pinuno. Tubong Negros Occidental ako. 39 years old na ako ngayon at kasalukuyang nakatira dito sa Baclaran. Itong kwento ko ay mga karanasan ko at ng aking pamilya. Merong comedy at meron din namang katatakutan. Ipinanganak at lumaki ako sa bayan ng Toboso. Yung tinitira namin sa Toboso ay tinatawag na crossing Salamanca. Ito ay daanan na pakrus at maraming kababalaghan ang nangyayari. Bata pa ako, mahilig na akong magpakwento sa mga lola ko. Wakwak, kikik, kokok, tik-tik. Ito yung mga uri ng aswang na marami sa amin. Engkanto, duwende, mambabarang din, bago sa amin yan. Unang kwento ko ay kwento ng aking lola at ang taon na ito ay 1960. Kwento ni Nanay Ining at ang kanyang kaibigan na si Maria. Sila ay mga nasa edad 15 anyos pa lang nung mga panahon na mga dalagitang nagtitinda sila ng gulay sa palengke. Palagi silang magkasama kahit saan sila pumunta. Isang araw ng Sabado, may sayawan doon sa barangay nila. Pumunta silang dalawa ni Maria para manood lamang. Habang naglilibang sila sa panonood, may isang binata na lumapit sa kanila. Ordinaryo lang naman ang itsura ng lalaki, kaya inisip nila na isang binata na dumayo lang ng sayawan. Niyaya ng binata si Maria na sumayaw, pero tumanggi si Maria dahil hindi siya marunong sumayaw. Pero mapilit yung lalaki at sinabi nito kay Maria na tuturuan siya nitong magsayaw. Kaya wala nang nagawa si Maria kundi makipagsayawan. Habang si Nanay Ining naman, nasa sulok lang at nakamasid sa kanila. Natapos ang sayawan na wala namang kakaibang nangyari. Nakauwi sila ng maayos at ligtas. Kinabukasan, pinuntahan ni Nanay Ining si Maria, pero hindi na ito makabangon dahil sa tindi ng pananakit ng katawan at nilalagnat pa. Dahil malayo sa sibilisasyon at sa ospital, hindi na dinala si Maria dahil ang akala nila simpleng lagnat lang. Kinagabihan, binawian ng buhay si Maria. Lubos ang pagdadalamhati ni Nanay Ining dahil nawala ang kaisa-isa niyang kaibigan. Habang nasa lamay, napapansin ni Nanay Ining na parang may di tama, pero hindi niya maintindihan. Pangatlong gabi ng lamay, nakatulog itong nanay ni Maria. Napanaginipan niya si Maria na nagpapaalam sa kanya at sinabing, "Ma, huwag na kayong mag-alala. Nasa maayos na akong kalagayan. May iniwan ako sa inyo.
gamitin niyo sa tama. At doon biglang nagising ang nanay ni Maria. Pero ang ipinagtataka niya, yung wallet sa panaginip niya na ibinigay ni Maria, hawak-hawak niya. Umiyak siya ng umiyak at lumabas ng kwarto. Pinuntahan niya ang kabaong ni Maria. Pagdungaw niya, hindi na ito si Maria. Isa na lang itong katawan ng puno ng saging. Kinabukasan, agad-agad ipinalibing na si Maria. At mula noon, umunlad ang negosyo nila. Gumanda ang buhay nilang mag-anak. Samantalang si Nanay Ining, nagdurusa pa rin dahil sa pagkawala ni Maria. Isang gabi, napanaginipan ito ni Nanay Ining at ang sabi niya, "Neng, huwag ka nang malungkot. Nasa mabuting kamay na ako." Ang sagot naman ni Nanay Ining, "Ang daya mo naman eh. Iniwan mo ko." At sumagot si Maria nang, "Hindi ako nawala. Andito lang ako. Para maniwala ka, bukas paggising mo pumunta ka sa silong ng bahay mo. May tutubo doon." Kinaumagahan, pumunta agad si Nanay sa silong. Ang laking gulat niya na may mga tumubo nga na luya. Inilipat niya ito sa likod ng bahay niya hanggang sa sako-sako na ang inaani niyang luya. Gumanda ang buhay ni Nanay Ining. Dinalaw na naman siya ni Maria sa panaginip hanggang sa lagi na silang nag-uusap at ang sabi nito, "Neng, bukas pumunta ka doon sa bangin. Ipapakita ko sa iyo ang tinitirhan ko." Kinabukasan, pagkatapos ni Nanay na maghatid ng mga gulay at luya sa palengke, pinuntahan agad niya ang lugar na sinasabi ni Maria. Pagdating niya, may nakita siyang malaking palasyo. Sinalubong siya ni Maria na para itong reyna. Tapos ang daming mga tao. Puro matatangkad pero wala itong mga kanal sa ilalim ng ilong. Masaya silang nagkwentuhan ni Maria. Niyaya siya nito na dito na lang tumira sa kanila. Tumanggi si Nanay. Nakaupo sila sa upuan na purong ginto. At ang naglalapara na mesa, napakaraming pagkain. Binigyan siya ng pagkain ni Maria, yung kanin na kulay itim. Pero tumanggi itong si Nanay. Sabi ni Nanay, hindi niya pwede iwan ang pamilya niya. Pumayag naman si Maria at sinabing pwede na siyang umuwi. Sa isang kisap mata, bigla na lang nakauwi si Nanay Ining. Simula nun ay hindi na nagpakita pa si Maria sa kanya. Habang ikinukwento sa akin to ni Nanay Ining, ramdam ko ang lungkot niya dahil habang nagkukwento siya, nangingilid ang luha niya. Pag may malaking baha na dumaan at bigla na lang nasisira ang tulay na malapit sa kanila, alam niya na si Maria yun, na dumaan sakay ng barko niya. At minsan napapabalita ito noon na kung sino itong Maria Datu na taga Doboso ang may pinakamalaking kapihan at exporter sa buong Pilipinas. Itong pangalawang kwento ko, Pinuno, karanasan ito ni Tita Donna noong kapanahunan nila. Sila yung mga tinuturing na mga magagandang babae sa amin. Palagi itong kinukuhang muse. Isang araw, kinuha siya sa isang liblib na sitio.
okay naman ang lahat. Pero simula nung nakuha siya sa sitio na yon, pag-uwi niya ng bahay, ito na pala ang umpisa ng kalbaryo niya. Kinagabihan, nagsisisigaw itong tita ko dahil may isang mata na nakasilip sa bubong. Hinawi niya ang pawid at nakasilip ang isang malaking mata. Dahil may alam yung lola ko at may nunal sa mata, nakikita nito ang mga nasa ibang dimensyon. Kitang-kita ng lola ko ang kapre na nakadungaw. Minura ng lolo ko at umalis naman ito. Ang sabi ng lola ko sa tita ko, "Kailangan mong tumawid ng dagat. Yun lang ang solusyon dyan." Kinabukasan, agad-agad inihatid ng lola ko sa Cebu si tita. Tahimik naman ang buhay niya doon. Pero pagkalipas ng 5 buwan, ito na naman. Yung bintana ng kwarto niya may isang puno sa tapat doon. Nakita niya na may kapre na namang nakamasid sa kanya. Nagsisisigaw na naman ang tita ko. May isang manggagamot naman sa lugar na ito at agad na ipinatawas siya. Ayun nga, ang sabi ng albularyo, nagkagusto sa kanya. Kaya ang sabi, kailangang tumawid siya ng dagat. Hindi siya pwedeng bumalik ng Negros. Kaya napagpasyahan nila lola na ipadala siya sa Maynila. Dinala siya at tumuloy sa bahay ng tito ko. Dito yon sa may Gatchalian, sa may Evacom. Pero nung mga panahong yon, medyo liblib pa ang Gatchalian at marami pang puno. Umulit na naman ang nangyari at ang sabi ng manggagamot, ang tanging solusyon lang ay magpakasal siya. Kaya ang ginawa ng tita ko, nagpakasal na kaagad siya sa boyfriend niya. Pero sa kasamaang palad, kinuha yung anak nila. Hindi naging madali ang buhay ni tita dahil naging mabigat at parang pinarusahan siya. Pangatlo, pinuno. Ito naman yung edad ko ay 7 years old. Nung bata ako, saksakan ako ng kulit na yung tipong puro bangas na nga ang mukha ko, makulit pa rin. Nangyari ito sa bahay ng lola ko kung saan yung unang kapre na sumama kay Tita Donna. Noon kasi may malaking painitan ang lola ko. Dito nagkakape yung mga taga sa amin. Masarap din kasi dahil may mga kakanin si lola at mga pan o yung tinapay na luto sa horno. Sila mama ang tumutulong kay lola. Tuwing 7:00 ng gabi, ando doon kami lahat sa bahay ni lola. Kaming mga maliliit, naghaharutan kami. Doon galit na galit si lola dahil lagi niyang paalala, pagsapit ng 6:00 ng hapon, dapat lahat nasa loob na at mananahimik na. Dahil oras na yan ng mga taga-ibang dimensyon. Ako makulit ako eh. Papanaog ako sa silong kahit madilim. Doon ako magtatago sa silong. Kukuha ako ng tingting at tutusukin ko ang talampakan ng mga pinsan ko. Kawayan lang kasi yung sahig nun sa bahay ni lola. At yung may awang pa. Kapag tinutusok ko yung mga pinsan ko, maghihiyawan yon at tatalon-talon pa. Doon galit na galit si lola. Baka daw makadanggil ako nang di ko nakikita. Bumaba si lola at binitbit ako paakyat. At sabi sa amin, "Kapag may nagbiro sa inyo at nakipaglaro, ewan ko na lang sa inyo." Kaya nanahimik na lang kami doon sa kwarto.
itong tita ko na bunso nila mama, dumating na galing ng Maynila. Nagkwentuhan sila. Kami nasa kwarto na. May tumutusok sa paa ni tita. Sigaw siya ng, "Ana! Ikaw na naman yan, oh!" Nakailang tusok yon hanggang sa tiningnan niya sa paa niya at doon niya nakita ang isang mabalahibong daliri na may kukong mahaba. Doon nakita ni Lola na kumukulo ang langis at mabilis itong bumaba. Hinabol niya ang nilalang na yon, pero hindi niya naabutan. Hanggang dito na lang muna, Pinuno. Pero marami pa akong kwento. 1988. Kwento ito ng pinsan kong babae. Tuwing hapon pagkatapos ng klase, nakaugalian na ang paglalaro ng Chinese garter. Bago umuwi, maglalaro muna. Itong pinsan ko, ito talaga ang hilig. 4 silang magkakaklase na naglalaro sa likod ng school hanggang sa inabot na talaga ng hapon. Sa amin kasi pagpatak na ng 5:00, dapat nasa bahay ka na talaga. Pagdating sa bahay nila, bigla na lang natumba itong pinsan ko. Masakit daw ang mga binti niya. Dinala siya sa ospital pero wala namang makitang sakit sa kanya. Hanggang sa lumala ng lumala yon. Halos 2 buwan siyang nakaratay sa ospital. Itong mama ko, pagdating sa mga kakaiba, malakas talaga ang pakiramdam. Pinuntahan nila ang pinakamagaling na albularyo sa amin at doon nga nakita na may naapakan ito na duwende. Nakwento ng pinsan ko kay mama na pag natutulog siya ay may 2 nag-aaway sa harapan niya. Parang naglalaban na puti at itim lang ang nakikita niya. Pinalibutan ni mama ang higaan niya ng asin, kaya naman nakatulog siya ng mahimbing. Kinabukasan pagpunta nila ng albularyo, sinabi nito kung ano ang dapat gawin at ang bili nito. Kailangan mag-alay ng isang itim na baboy. Lutuin ito at dapat walang asin. Dalhin yon sa likod ng school kung saan sila naglaro. Ginawa ni mama yan dahil ayaw yon ni tita. Natatakot siya kaya si mama na ang gumawa. Pagkatapos lutuin ang baboy, pumunta na sila mama doon at nag-alay ng dasal ang albularyo. Maniwala ka, Pinuno, yung mga ulam na inalay nila, para itong mga uod na nagsisigalawan at parang ang bilis agad gumaling ng pinsan ko. Parang nagdadahilan lang. Ito namang sunod na kwento ko, Pinuno, ay sa papa ko naman. Ang papa ko ay matangkad, tisoy, at tahimik lang. Bago pa lang sila ni mama, nagtataka na tong mama ko dahil pagkagaling sa trabaho ni papa, magbibihis lang to at aalis agad. 1 linggo itong pinakiramdaman ni mama. Inisip niya, baka may tinatagpong iba si papa na babae. Sinundan niya ito at nakaupo lang naman sa malapad na bato at parang may kausap. Tumagal ang ganon ng ilang taon hanggang noong December 31, 1996, may sabong noon sa lugar namin. Habang kami abala sa paghahanda doon sa bahay ni Lola. Ang mga lalaki naman sa pamilya namin ay nasa sabungan kasi may derby yun at may entry sila. Ando dun din si Papa. Nung mga 7:00 na ng gabi, pauwi na si Papa. Yung dinadaanan niya pauwi sa amin,
ay isang sementeryo. Pero di naman nakakatakot kasi malapit lang din ang sabungan. Marami namang tao. Paglingon ni Papa sa may sabungan, nakabaliktad daw ito. Tapos pagbalik niya ng tingin para magpatuloy sa paglalakad, hindi na siya makadaan. Ang sukal na. Puro puno na ng bayabas at bug-iri. Ang bug-iri ay isang tanim na mabaho at mabalahibo. Pagbalik ni Papa ng tingin, di pa din siya makadaan. Kaya ang ginawa niya, hinubad niya ang sando niya. Kaya may nakita siyang maliit na daanan. Pagkadating niya sa bahay, nagmumura na siya dahil inaaswang daw siya. Ba't daw siya tinatalo? Tapos ang pinagdududahan niya ay yung kapitbahay namin na bagong lipat. Kumuha siya ng barel at pinaputukan yung pamilyang yun. Mga ilang oras, napag-isip-isip ni Mama na mali yung ginawa niya. Binalikan niya yung pamilyang sinugod niya at dinalhan ng handa at humingi ng pasensya. 8:00 na ng gabi. Okay na. Naghihintay kami ng pagsalubong ng bagong taon. Okay na ang lahat. Nagkakasiyahan na. Pagdating ng 9:00 ng gabi, nawala na naman si Papa. Nagkagulo na naman kami. Hinanap na naman namin siya. Nung dumating si Tita Anid, ang sabi niya, sinundo daw ng bayaw ko. Pinuntahan namin ang bayaw ko pero sinabi nito na di pa sila nagkita ni Papa. Pinuno, yung pagsalubong namin ng bagong taon, hindi na natuloy. Napalitan ng lungkot at kaba. Pag may nawawala sa amin, nagbibitbit kami ng mga lata, kaldero, basta mga pampaingay. Paniniwala kasi, pag kinuha ng engkanto, tapos nakarinig sila ng ingay, ibabalik yon ng mga engkanto dahil ayaw nila ng maingay. Tumulong na ang mga kapitbahay namin. Paikot-ikot kami doon sa mga lugar na posibleng dinaanan ni Papa. Kinakalansing namin tapos nagsisisigaw at binabanggit namin to. Papa Toto, bumalik ka na sa Diyos. Isa kang Kristiyano, hindi ka anak ng demonyo. Yung para kaming nagpoprotesta. Inabot kami ng 3:00 ng madaling araw paikot-ikot, Pinuno. Yung ate ko na nag-lead ng rosary, paglingon niya, nakita niya si Papa. Isang hakbang na lang at mahuhulog na siya sa bangin. Sumigaw ang ate ko at dali-daling tinakbo ng mga pinsan ko para mahawakan nila si Papa. Ang tagal niyang makabalik sa ulirat. Wala siya sa sarili niya. Napakaraming tumulong nun. May mga manggagamot ding nagsipuntahan. Maya-maya pa, kinausap siya at tinanong kung bakit niya ginagawa yon. Ang sagot niya, ang sando niya nalaglag. Kukunin niya sana. Pinuno, kaya ganun na lang ang takot namin. Dahil ang huling tao na nahulog doon, natanggal yung muka. Isang linggong may vigil sa bahay. Lahat nakabantay kay Papa. Pagsapit ng 8:00 ng gabi, magtatago na si Papa dahil yung mga babae daw ang gaganda tapos sinusundo siya. Lumipas ang ilang buwan. Di pa rin bumalik si Papa sa trabaho. Tanghaling tapat natutulog siya. Pabalik na ako nun sa school. Nung paalis na ako, hagik-gik ng hagik-gik si Papa
habang tulog tapos nakahawak sa short niya. Ginising ko, ang sabi ko, "Pa, bakit ka tawa ng tawa?" Ang sabi niya, "May bata kasing nakikipaglaro. Hinihila yung short ko." Kinilabutan ako, Pinuno. At nag-alala ko. Kaya ang sabi ko, di na ako babalik sa school. Akala ko okay na, Pinuno. Kasi marami ng manggagamot na nakabantay kay Papa eh. Ngayon si Mama naman. Tuwing 6:00 ng gabi sa likod ng bahay namin, naririnig ni Mama ang iyak ng sanggol. Tapos sinusundan ng hikbi ng babae. At ang huli, kabayo. Itong mama ko mahilig mag-alaga ng hayop at mahilig magtanim. May parang langgam na kumagat sa kanya, tapos hanggang sa lumaki ng lumaki. Kahit anong gamot hindi gumagaling. Balik kami sa albularyo. Ayun nga, gawa ng engkanto. Pag ginamot ng albularyo, buhanging maliliit ang lumalabas. Tuwing hating gabi nauulunigan ko naman sa kusina na parang may nagtitimpla ng kape at may mga nag-uusap. Kaya ang sabi ko, "Ma, pakitingnan mo kaya yung kusina ng bahay natin." Nung tiningnan, ang sabi ng albularyo, "Kaya kayo ginugulo kasi yung daanan nila nasasakop ng isang haligi ng bahay nyo. At itong tinitirikan ng bahay nyo, dating sementeryo. At saka huwag kayong matatakot ha. Kasi yung tinitirikan ng bahay ninyo, daanan din ng mga aswang." Noong una, natatakot ako pero nasanay na din ako. Nag-alay kami ng manok at baboy. Tapos ang mga dugo pinahid namin sa lahat ng haligi. Simula noon, gumaling na si Papa. Hanggang dito na lang po muna, Pinuno. Pero may mga kwento pa ako. Danzoy. Hi, Pinuno. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Elnor. Ang kwento kong nais ibahagi sa inyo ay tungkol sa personal kong karanasan noong minsan akong hindi tinantanan ng isang duwende. Sa pagkakatanda ko, Pinuno, nasa 9 na taong gulang pa lamang ako noong mga panahong yon. Di ko na maalala ang eksaktong taon ng pangyayaring yon sa kadahilanang masyado na akong matanda ngayong kasalukuyang panahon. Nasa edad 50 mahigit na ako, Pinuno. Pero pinilit kong sumulat ng aking sariling karanasan. Gawa ng humahanga talaga ako ng lubusan sa channel mo. Kaya kahit papaano'y nais kong ibahagi sa'yo ang aking karanasan noong kabataan ko. Sa ngayong kasalukuyang panahon, Pinuno, ay nasa pangangalaga ako ng aking panganay na anak na walang asawa. Hindi ito nag-asawa sa kadahilanang mas gusto nitong pagsilbihan ako hanggang sa aking huling hininga. Sa pagkakatanda ko, Pinuno, naganap ang pangyayari sa Nueva Vizcaya, ang lugar na kinalakihan ko. Noong mga panahong nasa edad 9 na taong gulang pa lang ako, ay masasabi kong napakakulit kong bata. Hindi ako pala kaibigan at ang tanging kaibigan ko lamang noong mga panahong yon ay ang aking mga kapatid. Palagi kaming magkasama ng mga ito sa tuwing sasapit ang hapon. Nakagawian na kasi namin noon, Pinuno, na maglaro sa taas ng puno sa tuwing sasapit ang dapit hapon. Malapit lang naman yon sa aming bahay, kaya hindi ito alintana para sa kanila. Ang bahay pala namin noong mga panahong yon ay nasa isang patag na lugar. Malaki-laki din kasi ang lupang iniwan namin doon at magpahanggang sa ngayon ay hawak pa rin namin ang titulo ng lupa namin
sa Nueva Vizcaya. Umpisahan na natin ang kwento. Isang araw, habang abala ang aking mga magulang na sina Nanay Crising at Tatay Panoy, ay takbo kami ng takbo sa labas ng aming bakuran. Kasama noong mga oras na yon ang aking mga kapatid. Kahit tirik na tirik ang araw noon, Pinuno, ay hindi namin yon alintana. Siyempre, mga bata pa kami kaya ang tanging ginagawa lang namin ay maglaro. Hanggang sa sumapit ang hapon, ay patuloy pa rin kami sa paglalaro sa labas. Kung ano-anong bagay ang ginagawa namin doon na siya namang ikinalibang namin ng husto noong mga panahong yon. Sumapit ang 3:00 at doon nga naganap ang kauna-unahan kong pagsilay sa isang duwende. Tandang-tanda ko noon, Pinuno, habang gumagawa ako ng laruan na gawa sa putik, ay nasipat ko ang isang maliit na nilalang na nasa punso. Nakatitig lang yon sa akin kaya ang ginawa ko ay tinitigan ko rin ang nilalang na yon hanggang sa iniwan nito ang kanyang sombrero at pumasok na yon sa loob ng punso. Matapos yan ay pinuntahan ko naman kaagad ang pungsong yon upang tingnan ang sombrerong iniwan nito. Paglapit ko doon, ay doon ko nasilayan ng malapitan ang itsura ng sombrero ng duwende. Kulay itim yon na merong maliliit na gintong nakapalibot doon. Sa itaas ng sombrerong yon ay merong kulay pulang tela. Hindi ko alam ang pumasok sa isipan ko noon, Pinuno, kung bakit nagawa kong kunin ang sombrerong yon. Matapos kong makuha ito ay bumalik na ako sa kinaroroonan ng aking mga kapatid. Uy, tingnan nyo, maliit na sombrero. Wika ko sa aking kapatid. Wala naman. Kau talaga oh. Sagot naman ito sa akin. Doon ako nagtaka, Pinuno. Gawa ng hindi nila yon nakikita kahit nakatutok na sa kanilang mga mukha. Sinipat kong muli ang sombrerong yon upang kumpirmahin kung naroroon pa yon sa aking mga kamay. Pagtingin ko dito ay naroon naman. Kaya ang ginawa ko ay itinago ko yon sa aking bulsa at nagpatuloy na sa paglalaro. Kinagabihan ay doon na nga nag-umpisa ang kalbaryo ko. Dahil nang sumapit ang gabi ng mismong araw na yon, ay doon na nag-umpisang magparamdam ang duwendeng aking nakita. Noong natutulog na ako ay biglang dinalaw ako nito sa aking panaginip. Napakalaki ng duwendeng yon na siya namang aking ikinatakot ng husto. Nagsisisigaw na ako noon kaya agad naman akong ginising ng aking mga magulang. Pero kahit anong gising nila sa akin noon, ay hindi pa rin ako nakakaalis sa aking panaginip. Dinadaganan ako ng duwendeng yon hanggang sa tuluyan na akong maipit sa kanyang braso. Nang lumipas ang ilang oras, ay doon na nga ako tuluyang nagising. Nakita ko sila nanay na nangangamba sa aking kalagayan. Napakataas na kasi ng lagnat ko noong mga oras na yon na animoy isa kong mainit na takuri. Anak, napapano ka ba, ha? Pag-aalalang tanong sa akin ng aking ina. Nay, nahihilo po ko. Sagot ko naman dito. Matapos yan ay agad naman akong tinanong nito kung meron ba akong nakikitang kakaiba. Pagsambit ko, Pinuno, nang meron akong nakikitang maliit na nilalang, ay wala nang sinayang na oras ang aking ina na kapkapin ang aking kasuotan. Doon niya nakita ang isang bato at dahon sa aking bulsa.
na akala kong isang sombrero ng duwende. Matapos yan ay biglang lumitaw ang duwendeng yon at agad namang kinuha ang dahon at batong nasa kamay ng aking ina. Nagulat ang aking mga kapatid maging ang aking tatay dahil sa paglaho ng batong yon. Kung di nyo na itatanong Pinuno, meron ding alam ang aking ina pagdating sa mga ganong uri ng nilalang. Matapos maglaho ng batong yon, ay panay ang usal ng aking ina habang nilalagyan ako nito ng langis sa aking katawan. Habang nilalagyan ako ng langis, ay hindi pa rin umaalis ang duwendeng yon sa katabi ng aking muka. Nakangisi lang yon hanggang sa unti-unti na itong naglaho. Kasabay ng paglaho nito ay ang pagtigil ng aking ina sa kanyang inuusal. Sumapit ang umaga at nagbigay kami ng mga alay para sa pungsong yon kung saan ko nakita ang sombrero. Maliban sa alay ay nagdasal na rin kami upang tuluyan ng matahimik ang duwendeng yon. Magmula nang mangyari sa akin yon Pinuno, ay hindi na maalis ang aking pangitain sa mga nilalang na hindi nakikita ng karamihan. Magpahanggang sa ngayon ay nakakakita pa rin ako ng mga ganong uri ng nilalang. Nasa paligid lang natin sila, Pinuno. Kasabay nating naninirahan sa mundong ito. Kaya sana'y mag-ingat at irespeto ang ating kapaligiran upang hindi mabiktima ng mga nilalang na kagaya ng duwende. Hanggang dito na lang po, Pinuno. Maraming salamat sa pagkakataong maibahagi ang kwento ko. Muli-muli, ako nga pala si Elnor. Hi po, Pinuno. Itago niyo na lang ako sa pangalang Fernando. Nais ko sanang ibahagi ang sarili kong karanasan sa channel mo. Makwento po kasi akong tao, Pinuno. Kaya labis-labis na kagalakan ang aking naramdaman nang sinabi mong gagawa ka ng bagong channel upang magkaroon ng tsansang marinig ang mga sariling kwento ng iyong mga tagapakinig. Idolong-idolo po talaga kita, Pinuno, na halos nakasubaybay ako sa iyong buhay noong una mong sinubukang gumawa ng YouTube channel 8 taon na ang nakakaraan. Simulan ko na po ang kwento. Taong 2001 naganap ang tagpong ito. Nasa probinsya pa ako ng Samar noong mga panahong yon dahil sa meron pa akong trabaho doon. Ang trabaho ko doon, Pinuno, ay isang tagahatid ng mga sakadang paninda sa iba't ibang lugar sa Samar. Hindi ko na babanggitin ang eksaktong lugar, Pinuno, dahil ayokong maging issue ang kwento ko sa lugar na yon. Itong mga oras na to, Pinuno, ay meron na akong asawa. Hindi pa namin napagdedesisyonan gumawa ng anak dahil sa hirap na din ng buhay. Nais muna naming makapag-ipon ng malaking halaga upang mapaghandaan ang pagsilang ng aming magiging anak. Kayod kalabaw ako noon, Pinuno, na kung pwedeng walang pahinga ay gagawin ko makapag-ipon lang ng pera. Salamat din sa Diyos at nabiyayaan ako ng asawang suportado sa aking mga pangarap sa buhay. Isang araw, paalis na ko sa aming bahay upang magtrabaho. Masigla pa ako noon dahil sa wala akong pasok kinaumagahan. Ang destinasyon ng trabaho namin noong mga panahong yon ay maghatid ng mga sakadang paninda sa isang malaking tindahan sa Karatig Bayan. Bilang matagal na ako sa serbisyo, ay tiwalang-tiwala na sa akin ang aking amo. Pagdating ko sa aming opisina ay nagpaalam na ako sa bisor na aalis na kami ng aking mga kasama. Tumangulang naman yon dahil medyo abala rin ito sa kanyang mga ginagawa. Umaga pa kaming umalis noong mga panahong yon dahil sa merong kalayuan ang aming lalakbayin. Siguro magdadalawang oras din ang tatakbuhin namin upang makarating sa lugar na yon.
Nang makarating kami doon ay agad naming tinungo ang tindahang bumili ng mga panindang yon. Ginoo, heto na po yung mga sinakada niyong paninda kahapon. Wika ko sa may-ari ng tindahang yon, pagtigil ng aming sasakyan. Sige, ibaba niyo na lang dyan sa tabi. Sagot naman ito sa amin. Kung di niyo pala na itatanong, Pinuno, dalawa lang kaming magkasama sa trabaho namin yon. Di na kasi kakasya sa aming sasakyan ang isa pang tauhan kung ipipilit ng aming bisor na magdagdag pa kami ng kasama. At dahil sa dalawa lang kami, Pinuno, ay pahirapan para sa amin ang pagbaba ng mga panindang yon. Bawal din kasi kaming magpatulong sa ibang tao upang maiwasan ang pagkawala ng ibang paninda. Nung mga panahong yon ay napakaraming paninda ang binili ng may-ari ng tindahang yon. Halos abuti na kami ng 2 oras mahigit pagbaba lamang sa mga paninda nito. Matapos namin yung maibaba, ay napagpasyahan namin kumain na muna dahil sa pasado 12:00 na ng tanghali. Sumapit ang 4:00, Pinuno, at yun pa lang ang oras na paalis kami sa lugar na yon. Wala namang kaming ipinapangamba para sa aming mga sarili dahil wala namang kaming dalang pera na siyang pwedeng pagkainteresan ng masasamang loob. Habang tinatahak namin ang mahabang daang walang kabahay-bahay, ay doon na nangyari ang hindi inaasahan. Maniwala kayo o hindi, pagdating namin sa isang kurbadang daan, ay merong sumalubong sa amin na isang sasakyan. Gulat na gulat ako noon, Pinuno, dahil ang buong akala ko ay maaaksidente na kami nung mga oras na yon. Kaya ang nangyari ay ibinangga ko ang aming sasakyan sa isang puno ng kahoy upang makaiwas sa disgrasya. Matapos yan ay agad kaming bumaba ng sasakyan namin upang tingnan ang kotseng aming nakasalubong. Maniwala kayo o hindi, paglabas ko ng sasakyan ay wala akong nasipat na kotse na tumigil o tumatakbo. Kitang-kita mo din kasi ang anumang sasakyang dumaraan doon dahil sa padiretsyong daan na ang tatahakin pagkatapos ng kurbadang yon. Tinakbo ko yun, Pinuno, pero wala talaga akong nakitang sasakyan doon. Hanggang sa doon na unti-unting nag-iba ang paligid. Alam mo, Pinuno, pagbalik ko sa sasakyan namin, ay nadatnan kong nakadilat ang mga mata ng kasama ko habang merong nilalang na sumusuka ng likido sa bibig nito. Matapos ko yung makita ay sumigaw yon ng napakalakas na halos mabingi na ang aking mga tenga. Kasabay ng pagsigaw ng nilalang na yon ay siyang pagtakbo nito sa kagubatan. Gulat na gulat ako noon, Pinuno, dahil hindi ko inaasahang makakakita ako ng ganoong uri ng nilalang. Ibang-iba yon sa lahat ng nilalang, Pinuno, dahil parang tao yon pero merong mga tumutubong halaman sa katawan nito. Mabalbon din ang nilalang na yon na merong mga maiitim na kuko at ngipin. Walang sabi-sabi ay agad akong sumakay sa sasakyan namin at binilisan ko ang takbo nito. Wala akong pakialam noong mga oras na yon kung maiwan ang mga gamit sa loob ng aming sasakyan. Habang ako ay nagmamaneho, ay sinipat ko ang aking kasamang nakadilat na hindi ko maintindihan kung ano ang nangyayari doon. Talagang alalang-alala na ako noon dahil baka kung ano pa ang mangyari sa kasama ko. Nang marating namin ang bayan, ay agad akong dumiretso sa ospital upang ipagamot yon. Nang makarating kami doon ay ang tanging nasabi lamang ng doktor sa akin ay, "Nag-aagaw buhay na itong kasama mo, pero susubukan naming isalba ang buhay nito." Sinasabi yon sa akin ng doktor habang mabilis nilang dinadala sa loob ng ospital ang aking kasama upang lapatan ng paunang panlunas. Mag-iisang oras din ang paghihintay ko noon, Pinuno, nang lumabas na ang doktor na aking nakausap kanina. Sinabihan ako noon na tuluyan ng pumanaw ang kasama ko dahil sa dugong namuo sa utak nito. Ang tanging pinagtataka ko lang, Pinuno,
ay kung bakit nagkaroon yon ng dugo sa utak na ni hindi nga yun tumama sa anumang solidong parte ng aming sasakyan. Tsaka yung pagkabangga namin ng mga oras na yon ay hindi naman gaanong kalakasan. Matapos ang aksidenteng yun pinuno, ay tuluyan na akong natanggal sa serbisyo at nakulong ng walang kasalanan. Nang makalaya na ako ay pinilit kong makabalik na lang sa Maynila. Hindi naman ako iniwan ng asawa ko pinuno at hanggang ngayon ay nagsasama pa rin kami ng masaya. Hanggang dito na lamang ang aking kwento pinuno. Sana'y maibahagi mo ito sa channel mo. Maraming salamat po. Hi pinuno. Kaibigan ko ang nagpakilala sa iyo sa akin. Lagi akong nakikinig sa mga kwento mo. Nais ko lang ibahagi sa iyo ang isa sa mga karanasan ko. Tawagin mo na lang akong Jem pinuno. Tubong Ramon Isabela. Bata ako nung naranasan ko ito. Pagkatapos ng pangyayaring ito, doon na nag-umpisa ang lahat. 8 years old ako noon pinuno. Lagi kaming naglalaro ng kapatid ko sa may likuran namin. Sa likuran namin, may nuno sa punso, puno ng kawayan, at sa may gilid ng bahay namin ay isang malaking puno ng sampalok. Isang araw, nag-alay yung lola ko sa punso ng pagkain. Hapon yon. Pagkalapag ng lola ko, andun lang kami ng kapatid ko at naglalaro sa may malapit. Napansin ko na may maliit na taong matanda. Nung lalapitan ko, nawala. Sinabi ko yon sa lola ko. Ang sabi niya lang sa akin, pumasok na kami sa bahay at huwag pansinin. Pagpasok namin sa bahay, dala na rin ang kuryosidad. Sumilip lang ako sa bintana at hinintay ko yung bumalik. Pero wala. Nung gabi na yon, habang mahimbing kaming natutulog ng kapatid ko sa iisang kama, nagising ako sa tunog ng kadena. Pagmulat ng mga mata ko, nakita kong merong putol na paa na may kadena at bilog na bakal ang naglalakad sa tagiliran ko. Kulay ginto yung bakal. Sa takot ko, pumikit na lang ako at nagdasal. Kinaumagahan, kinuwento ko yun sa lola ko. Pero sabi niya lang, panaginip ko lang yun. Hindi ko na pinilit pa na maniwala sila at naglaro na lang ulit kami ng kapatid ko kasama ng pinsan ko. Nang hapon na yon, naglalaro kami ng taguan at nagtago ako sa may likuran. Nakita ko ulit yung paa na may kadena na papasok sa loob ng bahay namin. Hindi na lang ako umimik, pero nakakaramdam ako ng takot. Habang nakahiga ako, nakita ko ulit yun. Pero nung oras na yon, may nagpakitang maliit na matanda sa akin na nakasuot ng kulay pula at may inabot sa aking papel. Kinuha ko yon pinuno at nakangiti lang sa akin yung matanda bago ito nawala. Simula nung araw na yon, iba't ibang klase ng elemento na ang nakikita ko. May nag-aalok sa akin lagi ng kayamanan pero lagi kong tinatanggihan kasi nagkakasakit ako. Yung papel na inabot, hindi ko alam kung para saan yon. Hinanap din yon ng manggagamot
nung sinubukan nilang palayasin yung bantay na laging sumasama sa akin. Pinuno, marami po akong karanasan. Pero nag-umpisa lahat ng yon nung panahon na yan.